Ah. Ayun, magandang magandang gabi, ah, gabi, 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 gabi dito sa Cayman, no? Oh. Eh, diyan naman sa Pilipinas eh umaga. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga boss chief. Amo sir, alas 11:09 ng umaga diyan sa Pilipinas, mga bossing. Nandun ako kanina kay Boss Mike sa beray eh. Ay, nako. Sarap manood doon mga kababayan. Ha? Huwag niyo pong kalimutan na isubscribe yung um, channel ni Boss Mike Cervera. Sabi ni Ma'am BMB, Chris Rose. Ay, saglit lang. Um, good evening, Mark. Shout out from California. Ayan, nung no, isang buwan lang po nandiyan ako. Pero bandang mga August. Ayan, balik po ako dyan sa Los Angeles po. it's either Los Angeles or New York. Ayan, mga bandang August. Pero May... Siguro may nasa Miami ako, manonood ako ng Formula One no? Dahil gaganapin dyan yung Formula 1 na Miami edition. So, yun nga po, mga boss, Chief Amo, sir, ito na po, no? Umpisaan na po natin yung mga tatalakayan natin. Pero bago natin umpisaan at magtuloy-tuloy, no? Huwag nyo munang kalimutan na isubscribe itong channel na to. Lalong-lalo lalo na po kung first time nyo na nakita itong channel na to. At kayo ay pro-government, mga kababayan. Ayan, eh dahil po ang mga talakayan natin dito, yung mga inaano natin, Inakalaban natin yung mga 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 balita ng mga ayun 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 yung mga DDS vloggers, mga bossing. Ayan. Huwag niyo kalimutan na subscribe, i-like niyo na din po bago tayo magumpisa and i-share niyo na din po ang live stream natin. Okay, unang topic. Unang topic natin 100 000. nababanggit ko pa lang, umpisa ko pa lang binabanggit yung 100,000. 100K! Dumagsa! Sa mausig! <laughs> mga kababayan, yan po pa din. Hanggang ngayon, ha, yan pa din po yung narinig ko no? na numero na dumalo daw po doon sa mausig sa dabaw. Mausig Tagum, Dabao. 100k daw po mga kababayan. Sabi pa ng ibang mga vlogger ng DDS, oh. Grabe na po mga kababayan. Nakakapangilabot. 100k ang dumagsa doon sa mausig. <laughs> Sabi ko, e, ano yung drone shot nung pinakita doon sa ano? Bakit parang wala pang 10,000 yun o hindi yata tumungtong ng 8,000? E payuhan natin silang konti mga kababayan. Sa susunod, kung magpaplano kayo ng mga ganyan, ano? May plano pala kayong ganyan eh. Sukatin niyo muna o tansya-tansyahin actually dapat alam niyo na yan eh. Yung unang yung unang ginawa niyo yan doon sa Davao, di ba? Nung una nila pong ginawa yan mga kababayan sa Davao, eh ano na sila? Ramdam na po dapat nila yon. Na hindi dapat hindi dapat yung oval o yung malalaking lugar, di ba? Tapos nasundan pa sa Cebu. O ganun din ang bilang ng tao. Eh dapat alam niyo na na pwede na diyan yung basketball ko. Oh. So, oh. na dyan yung basketball court. Hindi naman, hindi naman namin sinasabi dito na half court, ha? Yung full court naman. saktong-sakto kayo don Hindi pa makakasaya yung ibang mga espasyo, mga kababayan. Kasi po, doon sa mga nakikita ko, no? Ng mga litrato, ng mga, ng mga SMNI, ang ginagawa nila mga kababayan, dinadark nila yung ano, dinadark nila yung mga litrato, yung mga picture. Dark para kunyari talaga punong-puno. <laughs> Tapos pagka right mo ng todo, bin right mo ng todo yung picture, nakita mo bungal-bungal din yung mga mga tao do sa ano eh. Doon sa venue mga bossing eh. Eh bakit pa ipinipilit nyo na 100k? Wala na eh na ano na nga yan eh. 'di ba, na ipakita na kung ilan talaga yung tunay at ilan yung estimated na bilang. Ilan daw po mga kababayan, mga 6,000 lang po. Yung estimate na dumalo doon sa mausog-usog, <laughs> yung sa mausog-usog nila mga bossing. Eh sa susunod ulit, okay? Up, eto, pakinggan niyo ulit. Sa susunod, ubra na kayo doon sa ano? Ubra na kayo doon sa basketball court. Yung isang um, full court. Ayan. Full court na wag wag yung ano, wag yung half court. Kasi sa half court hindi kayo talaga kakasya doon eh. At tanggapin niyo na mga boss, na wala na po talaga, no? Wala na. Ano ba yung dahilan bakit hindi na tinatangkilik itong mausig-usig nila mga kababayan? Unang-una, replay. <laughs> yung mga sinasabi nila doon, paulit-ulit, pa, no? Paulit-ulit. Sinabi na po nung sa Davao, sinabi na na sa Cebu, sinabi na dun sa mga press conference ni dating Pangulong Duterte. Ulit-ulit na lang, recycle na lang na recycle. Eh dapat nga siguro ang ginawa niyo na lang eh kumbaga ni re-upload niyo na lang yung ano, yung video niyo dun sa Davao. Yung unang Davao, 'di ba? O kaya ni re-upload niyo yung video niyo dun sa ano sa Cebu. Nang sa ganun, hindi na kayo gumastos ng limpak-limpak dyan, mga kababayan. Malaki din po ang gastos, ha? Eh, biruin nyo, biruin nyo ba naman, mga bossing? Ang main, anje, main agenda pala nung uh, mausig-usig na yan, mga boss, eh, ano, uh, para sana kay Gob. No? Para doon sa governor, mga kababayan, na para marinig yung kanyang side ng taong bayan. No? Kaso, eh, binanatan, niratratan ng mga, ano, Era irata mga tatakbo nilang senador. <laughs> si Gob Kawawa. Si Gob Kawawa, imbis na marinig yung kanyang side, eh, ayun. Wala. just ko po, Lord. mga paninira sa gobyerno. Ayun. Wala. O yan, sabi ni Sir Arnedo Olaes. Tama ito. Ginawang issue. O. Yung kay Jubahib para dumami ang tao. Meron tayong ibang na actually hindi ko naman kilala yung si Gobe, pero meron ako ibang naringgan na mga vloggers, mga kababayan, mabait naman daw talaga tong si Gob. Ano? So possible na marami siyang supporter, no? Marami ang nalungkot do sa pagkakaano niya, pagkaka um, preventive suspension, mga kababayan. So siguro ang iniisip nitong mga to, o oh, para makuha natin yung 100k na tao na a-attend sabihin natin para kay Gob to. Ano no? Eh natural, pupunta nga naman talaga ang tao diyan. Pero na, nabulaga ang tao, nahuli ang na, na <laughs> nahuli yung tao, mga kababayan. Oh, ano kung tinapa parang ano kampanya na pinuntahan namin ah. Oh. Yung 100k na niniwala po kayo doon. Sabi puro upuan daw. Sa susunod, doon na sa basketball court, okay na yun. <laughs> Hindi na yung ano, football field o kaya yung oval, masyadong malaki para sa inyo yan. Tapos sa ah, um, ang gusto nyong pabaksakin o ang gusto nyong uh, pababain sa pwesto, presidente. sa, ting sa tingin nyo, yung 6,000 makakapagbagsak ng presidente yan? Sa tingin nyo, yung 6,000 eh, may, pa may patutunguhan yan? wala mga boss. No? Kahit umabot kayo ng isang milyon dyan, walang mangyayari dyan, mga kababayan. oh, Ilan po ang uh, populasyon ng Pilipinas? Para At saka nung dati, kung iniisip nyo, ha? kung iniisip nyo, nung dati, magagaya nyo yung paedsa-edsa, -EDSA, nung mga ganyan, ay hindi po, malabo po. Lalo na po ngayon, mga kababayan, may internet na. No, kitang-kita na po lahat yung mga nagaganap, yung mga balita talaga. So mala napakalabo po na magaya nyo yung EDSA na yon, mga bossing. Okay? Kaya aminin niyo sa aminin niyo, aminin niyo sa taong bayan, no? Na talagang etong maisog ninyo ay ano, uh, plap ng plap ng plap. Pakonti na expect nyo pa sa mga susunod na maiisog na yan, mga bossing. Kahit ano pang pagpapahype ng mga DDS vloggers, mga boss. Wala na makikinig. Bakit? Eh, susunod ang maririnig namin. Ano? Eh, kung ano yung sinabi doon sa Dabawan. O. Oh. Ano pa? Kung ano yung sinabi doon sa Cebu. O, oh, eto. Tapos, uulitin din tong pangatlong, uh, yung pangalawang Dabaw. O, oh, tapos ano pa? oo oh, yung mga pulburon video na walang maipakita. O, oh, di ba? Mando, umamin si Bukeke. Ha? Sabi kay ano, si Duterte daw ang may pakana nung ano, nung pulboron video, di ba? Sabi dong sa video ni ah, sa live ni Boss Mike. Yung 100k, siguro ma-achieve niyo yan diyan sa mausig-usig na yan, no? Ko mga 20 2029 na yan. Siguro abot na yan. no 100,000 na. Hindi nyo kaya pa-hype yan. Kasi gising ang taong bayan. Alam ng taong bayan kung ano lang yung gagawin nyo dyan. Tapos ginagawa nilang issue mga kababayan. Ginagawa po nilang issue yung grabe yung mga ma, man, manabotahe. etong mga mayor o sino man na ayaw silang payagan mga boss eh biruin nyo. Kayo, ilagay nyo po yung, yung sarili ninyo sa posisyon ng mayor o kung sino man yung dapat mag, ano, mag-approve nung maiisog Tapos nakikita nyo po kung ano pinaggagawa nila. Nandiyan yung tawagan, panawagan yung mga tao na bumaklas na suporta sa gobyerno. O, mamaya pag-uusapan natin yung sinisigaw ni Alvarez ano? na hinihimok po yung mga kasundaluhan. Grabe. Kayo po, sa tingin niyo kung kayo yung mayor o kung kayo yung mag approve no? Nagpaalam sa inyo, oh, pwede ba namin ganapin yung maisog dyan sa inyo? Bilang isang ano, bilang isang ikaw yung mismong papayag o mag approve tapos nakita mo yung mga pinaggagawa nila at pinagsasabi nila, papayagan mo ba? Hindi po. Baka sabihin ko pa, matitino yung mga tao dito sa amin. Huwag nyo lasunin yung mga utak. Hindi namin papayagan na lasunin nyo yung mga utak ng mga taong bayan. Red, Boss Red, shout out sa'yo. Ma'am Juanito, oh, Sir Juanito, pwede yung 100k hulugan. Unti-unti. <laughs> Hindi, baka, baka naman ang, uh, ang ibig ibig lang sabihin, mga bossing, ano? Baka ang ibig nyo lang sabihin, mga bossing, 100... <laughs> yung total ng 100k eh siguro 10k doon sa unang Davao o oh, tapos 10k doon sa Cebu tapos 10k ulit sa Davao hanggang makasampu o oh, hanggang makakinse sila ibig sabihin yun yung 100k nila no na attendees yung total pala yung kabuuan no ng lahat-lahat ng gagawin nila, hindi yung sa isang daluhan lang. Dahil yung sa isang daluhan, wala eh. 6,000. Barangay tanod namin doon sa barangay namin, hindi mapapababa niyang 6,000. <laughs> sabi, sabi ni Rose Ann, pagkat patan, nakalaya na nga tayo sa EJK. Tapos gusto pa ba nating balikan? No choice lang tayo noon. Kaya nagduterte tayo noon. Pero di na natin gugustuhin. Balikan. PBBM is the best talaga. Ayan. Sabi ni Sir Arnedo, oh, parang 5-6. Hulugan. <laughs> O, oh, ganun yata yung ibig nila sabihin sa 100K. Kung ako ang mayor, hindi ako papayag kasi walang kwenta ang kanilang adhikain. Pajulit-julit lang po. Sabi ako, sasabihin ko kung ako, kung ako yung mayor, eh, i-replay nyo na lang yung mga una yung ginawa. Datanong kayo, na, bakit i-replay? Eh, yun naman din yung sasabihin niyo dito eh. Oh. Hanggang sa mabingi na mabingi na mabingi na mabingi yung tao, mawalan ng gana sa kanila. Paulit-ulit naman tong mga to. Isinasalaksak, pilit, pilit na isinasalaksak yung kanilang mga issue. Wala na mga katotohanan. O, so, dumako tayo doon sa pangalawa, mga boss. Nagmukhang kampanya yung maisog nila. Di po ba? Sino po ang mga nakapansin noon na nagmukhang uh, pangangampanya yung maisug nila? Ito po, mga kababayan, base na po doon sa ating uh, pag-aanalisa sa mga galawan nila, mga bossing, di ba? Um, ako ay naniniwala na talagang etong maisog na ito e eh, para doon sa uh, nasuspende nasuspende, no? na gobernador, mga kababayan. So, saan kaya galing yung budget nito? E eh, baka hindi natin alam baka possible sa kumbaga kay kay Gobden ano mga bossing hindi natin sure di ba eh kasi para suportahan ng taong bayan para diyan magtipon-tipon marinig nila yung gobernador no kung ano yung kanyang side ang problema nagmagaling yung mga nararamdaman na natin na tatakbo para sa pagka senador sino ayan comment niyo diyan comment niyo diyan Sino-sino sa tingin ninyo o yung naramdaman nyo no, na mga tatakbo bilang senador sa mga susunod? Kaya inagaw nila yung spotlight do sa maisog na yon. Ako, si Roque, yan. Si Vic Rodriguez. Sino, uh, si Glenn Chong? Glenn! Anak ng tinapaka kapag ka tumakbo ka pa din sa susunod. Ano na? Hindi ka pa nagsasawa sa talo? <laughs> Si Glenn Chong, yan, yan tatlo na yan. Si Glenn Chong, si Vic Rodriguez, si Harry Roque, si Alvarez, o oh, yan. No? Kaso nga, base po doon sa nabanggit natin, mga kababayan, nung vlog natin nung isang gabi, nung, ah, kanina, kailan ba? Ano na ba dyan? Kagabi. No? Mali yung estilo po nila. Yung style nila, e eh, style na ano, mga kababayan, lumang, lumang pangangampan niya inagahan nyo na nga, mali pa. Yung pangangampanya nila, e eh, istilo, nakaasaran sila ng taong bayan. Ano? Kasi ang mamamayan ngayon, ganito po ang mga botante ngayon, mga bossing. Ganito po ang mga botante ngayon. Ang mga botante ngayon, mga sir, latag mo yung ano mo, latag mo yung plataporma mo. Sabihin mo kung ano yung gagawin mong matino o sabihin mo kung ano yung iaambag mo sa Pilipinas. Bakit ka tumatakbo bilang senador? Ganyan ang taong bayan niya yon. No? Hindi hindi yung hindi namin kailangan yung mga paninira ninyo. Eh yung mga paninira pa nila puro kulang-kulang yung ano? Kulang-kulang yung ebidensya, ni wala man lang maipakitang matinong mga ebidensya. Mga kababayan. Yan ang ikatatalo nyo pagtakbo nyo, la, uh, pagka nag-umpisa na o pagka dumating na yung halalan nitong um, 2025 sa pagkasenador. Egol eh, gul kayo dyan sa diskarte ninyo. No? Sabi ko nga sa inyo, ang mamamayan ang hinahanap kung ano yung gagawin mo para sa bayan. Hindi yung um, mark, daw, mark daw yung blind item ni Mike Cervera. <laughs> hindi yung kung ano yung ginawa mong paninira doon sa kalaban mo. Egol yun, mga bossing. Egol. No, kaya ang nakikita ko, ayan si Bagong Lipunan. Magkaiba man po ng pananaw tayo, pero kung uh, kumbaga, labas yung pagkakaibigan. Iba-iba yung pananaw natin. Respetuhan lang po. Ano? Bagong Lipunan. So, hindi, hindi, hindi hinihintay ng taong bayan o hindi nila gustong alamin kung ano yung mga paninira mo, lalo pat um, walang mga katotohanan at wala kayong mga sapat na ebidensya dyan. Ang ginawa, mga bossing, o oh, yun, kung ano mismo, no, kung ano mismo yung dapat na nila at maridig ng tao, nilagay yata sa dulo eh. Kung di ako nagkakamali. After ni Digong, mga bossing, after ni Digong magkasalita, <clears throat> doon inilagay yung kung ano yung pakay nila, mga kababayan. So, talagang ako nakikita ko, mga bossing, ha, sa mga susunod na maghanap to ng mga lugar, sa mga susunod na magpaalam to doon sa mga mayor, doon sa kung sino man yung mag approve lalong ano to mga bossing, lalong mga hindi papayagan to. Kasi tingnan nyo, ang tema nila ilalagay nila doon. Pero kapag ka nag-umpisa na yung rally nila, kung ano-ano yung pag-uusapan, prayer rally, usapang ano, usapang et, usapang etit. Et Sa anak ng tinapang prayer rally yan. Sipon ni PBBM. oh, gustong bumagsak ang gobyerno. Anong prayer rally yan? Siyempre, yung mga mayor, iisipin na niyan, panakip lang tong sinasabi sa atin na kung ano yung tema nila pero iba talaga mga gagawin nito ganyan oh sabi defend the plug daw defend the plug di sana na, na, ano sila nagtagalog sila o kahit english na lang para lahat ng pilipino ay eh, narenig narinig ini isa pang iniisip ko ha mga kababayan isa pa pong iniisip ko sabi ko bakit puro karamihan sa kanila Ah, marurunong naman po mga magtagalog yan eh. Bakit puro karamihan sa kanila? Eh, sa bisaya nila, inano, sinalita, no? Sa bisaya nila, gibisaya ang ginamit nila. Sabi ko, naisip ko, ah siguro dahil bisaya lang yung mga maniniwala sa kanila, no? Hindi, hindi pa lahat, oh. Hindi pa lahat. Eh, madami nagsasabi. Pagadabaw kami pero ayaw namin dyan sa mga yan na eh. Napagod na din kami. Sabi ni Bagong Lipunan, budol nga yung term nila na prayer rally. Ha ha ha. O, prayer rally tapos iba yung gaganapin doon no sa ano. Doon sa kapag umaandar na, pag nag-uumpisa na yung prayer rally, ano yun? Mga kababayan. Ako mag-interpret into Tagalog, just ask me. Ano? Kasi meron daw kalagitnaan, no? Na parang usapang ang usapan nila do puro mga edits edits siya ang <laughs> ganun eh so sabi ko ano bang player rally yon anyway lakpasan muna natin to medyo excited ako kay Pantalyon Alvarez eh mga kababayan habang ano pinapanood ko no alam ko yung kay Pantalyon Alvarez kaya ko na -gets, mga bossing kasi tinagalog niya in tagalog na sinabi ang sinabi niya doon mga kababayan naghihimok siya, no? Nag-aanyaya siya ng mga tao, nag-aanyaya siya ng mga kasundaluhan, mga bossing, ayun to sa aking pagkakaintindi na bumaklas ng suporta sa gobyerno, mga kababayan. Ano po sa tingin ninyo yun? Pasok pa po ba yun, mga kababayan? Pasok pa po ba yun sa, sa kumbaga, um, kumbaga karapatan nila. Meron po tayong batas mga kababayan na kapag ikaw ay nanghihimok o humihimok at gusto mo no na makakuha ng mga tao na sasapi sa iyo para pabagsakin ng gobyerno eh may karampatang parusa po 'yan at may karampatang maikakaso diyan. Isa sa naisip ko mga bossing sedisyon. No? Isa sa naiisip ko sedisyon mga kababayan. Paano yun? Tapos ang gagawin nila mga bossing kapag kayong, siyempre, ayan, rinig na rinig po natin lahat. Sasabihin nila, oh, ginigipit ng gobyerno ang etong si Pat Pantalyon Alvarez. Di ba? Ginigipit, ginigipit ng gobyerno. Yung mga pabiktim nilang mga dahilan po, mga bossing. Wait. Ano daw? May nag-message kasi So ano tingin nyo mga bossing? O eto, basa tayo. Sedition ay kapag um, may gera lang. Sabi ni Happy Dragnil. O. Jerry, Corio, dikitan ng Mighty Band ang bunganga nila, Boss Mark, para hindi sila magngangawa. Edsa 86 has divine intervention. Mausig by the name is devil by itself. I did not vote for BBM but uh, Philippine sovereignty and Filipinos are at stake dito. No more Duterte in Philippine government. Government. Ayan. Sabi ni Antonio, oh, Adorna, Good morning, Sir Mark. Alam nyo, Sir, nabudol si Gob. <laughs> Yun nga yung pagkakaintindi ko, Sir. Eh. Yun yung pagkakaintindi ko na tipo bang, o oh, sige, magtayo tayo, umpisahan natin itong rally-rally uh, na ito, no? Tapos sasabihin natin, ikaw yung ano, ikaw yung tawag dito, ikaw yung magiging topic. Eh kakarampot lang yung kay gobe? eh. Karamihan kundi yung pulboronic, o oh. karamihan kundi pulboronic, yung ano pa ba? Um, puro kasiraan ng gobyerno eh. Hindi ba? Tapos yung pobring gobernador na nagaantay nung time niya, eh wala. Kakaunti lang ang naibigay. Kasi, siyempre, kailangan magpasikat ng mga tatakbong senador. Kailangan ay eh, mapansin yung mga tatakbong senador, mga kababayan. Tuloy natin. At sana lumabas ang supporter, loyalist ng mga Marcos, ipakita natin sa kanila ang kayabangan nila. Eh, nako kailangan po dyan mga boss kapag tayo ang lumabas kay Rino Grandstand ulit. No? Tapos sasabihin naman ng mga vlogger nila. Oh, eh mga binayaran niya mga umatin dyan. <laughs> Iisa po ang litanya nila. Kapag ka hindi nila kapanalig o kapag hindi nila ka kakampe o hindi agree doon sa mga sinasabi nila, kasabihan ka, bayaran ka eh. Oh. Matalang wala naman naka, wala pa ding nakakarating sa akin ano ba 'yan? Eh yung tunggabay yung kita lang nung nego, mga negosyo natin yung dumadating oh. Di po ba iniwan pa nila si sa ere si Gob? Yung pa yung isa pong napansin ko Ma'am Rosean. Habang nagsasalita yung governor na sana eh nasa kanya yung spotlight, naguuwi na ano, yung tao hindi na pinapansin si Gob. Sabi pa ni dating Pangulong Duterte, eh, pagkatapos kong magsalita nito, mag-uwi. <laughs> eh, yung governor magsasalita. Biglang nagpa-uwi na. Isa din po sa nakikita ko doon, mga bossing, kaya nabanggit ng ating Pangulo yon, ng dating Pangulo, mga boss. Siguro, katandaan niya na, pagod na din po siya eh. Na hindi na siya dapat nandyan, mga bossing. No? Na dapat sana eh, namamahinga na siya. Although, although sige, involved na siya involved pa din siya sa politika. Pero alam niyo, kailangan eh. Kailangan ko pumunta doon. Kundi kundi ako pupunta doon, baka yung 100,000 na naging 6,000 eh, baka mamaya 3,000 na lang o 2,000 na lang ang dumating diyan. Kaya kailangan pa din po ng presence nung dating Pangulo. Nakakaawa na po. Kaya yung salita niyang, pagkatapos nito, magsiuwian na tayo. Pagod na yan. No? eh nakita mo makita kita mo nga doon sa doon sa video mga kababayan parang tutumba na nga din po eh Ma'am Nenitas vlog salamat po sa inyong super sticker ayan Alvarez sumuporta kay Lenny nung nakaraang eleksyon ngayon balik sa mga Duterte na naman likas na balimbing o trader. pero yung yung ganoon mga boss isa din yan, no? Isa din po yan. Sa lalong imposible na mabigyan sila ng mga susunod na ano, ng mga susunod na mausig, na mabigyan sila ng, kumbaga, ng permit para ganapin yung mausig. Kasi makikita po yan eh. At malalaman, kakalat po yan mga bossing. No? Yung paghihimok ni Alvarez na kumbaga pabagsakin ng gobyerno. Kakalat po 'yan. Makikita po ng gobyerno natin 'yan, mga kababayan. Oh. Pag nakita nung mga pupuntahan nilang mga bag, mga mayor, pag nakita nung mga pupuntahan nila at magpapaalam sila para sa pang-apat na mausig. Matik 'yan, eh? hindi pwede dito 'yan. pro government kami. Hindi pwede ang mga ano Um, discardin yung sedisyon. Ano? Mga kababayan. Grabe siya, ano? Hindi na na-control yung bunganga ni, ano, ni Pantalyon Alvarez. Maisug, sabi ni Bagong Lipunan. Sabi ni Ma'am Rose Ann, lagi na lang nila sinasabi na bayaran. Ayan. Sa tagal kong nagrali noon, panahon na tinakas nila si Apo, nagrarali kami pero wala kaming natatanggap gap na bayad kahit pamasahe. Eh, kumbaga, inaano na lang po nila yan, mga bossing. Wala silang, wala silang masabi sa'yo, wala silang maipanlaban doon sa, pin, sa, sa pinaglalaban mo. Dahil po lahat ng sinasabi natin, mga boss, eh, talagang nasa katotohanan po sila, gagawa-gawa ng mga news, gagawa ng mga peke, para kunyari, okay sila, Kagahin na lang ng 100,000 nila. Si 6,000 lang daw po. Oo. Ngayon, dahil nga peke at hindi nila pwedeng ibalandra, ang sasabihin lang nila, bayaran ka. Gano, bayaran ka. Magkano bayad sa yo? Kanina nga nang asara ko. <laughs> pinos ko yung ano, niluto ko dito, oh. Gal ano? Sabi ko, dinner, oh. Dinner galing sa bayad. Malay ba nila kung sang galing bayad 'yon, ay eh, pwedeng bayad sa YouTube, pwedeng bayad do sa negosyo ko pwedeng bayad do sa negosyo sa Pilipinas. Oh. Tapos yung mga uto-uto, yung mga galibol, Tingnan mo, umaming ka na, bayaran ka. Mahina talaga mga kokote, ano mga boss? Ano? Karamihan sa kanila, mahihina yung kokote, mahihina yung ano, yung utak. Iiwanan ko kayo ng tanong na ito, mga kababayan. Kaya Pantalyon Alvarez. Ano sa tingin ninyo? No? Bago tayo sumunod doon sa next topic. Ano sa tingin ninyo mga bossing? Itong isinigaw ni Pantalyon Alvarez na humihimok, no? Nung mga kasundaluhan, mga kapulisan, ano sa tingin ninyo? Uh, meron pa dapat panagutan sa batas si Pantalyon Alvarez? Dahil para po sa akin, no? Para po sa akin, eh sedisyon yung kanyang ginawa, mga kababayan eh hindi po uubra yan, mga boss. Yan. So, punta tayo dito sa next topic natin. Baste Duterte, nagsalita na din, mga kababayan. Ito. Lumapat ba? Ayan. Sabi niya dito, ito takes niya, no? Ito yung ano niya, yung masasabi niya doon sa West Philippine Sea. Sabi niya dito, itong issue ng West Philippine Sea, ganito kasi yan. Ayan, nagpaliwanag si Baste, no? Si Baste na nag, na nag, ano, nag, sabi niya, mm, mag, ano tayo dito, mag, wawaron drugs tayo dito. Tatlong araw, walo, antegi. <laughs> Itong isa sa West Philippine Sea, ganito kasi yan. Propaganda lang yan. Ah, propaganda lang pala. Propaganda lang pala na, na binobomba tayo ng China mga kababayan, propaganda pa lang pala kay basti yun. Narrative iyan na ginagawang istorya para hanapan ng issue ng mga Amerikano ang lugar na iyan dahil trade route iyan ng China papuntang Indian at Atlantic Ocean. Ano yun? Ulitin ko ha. Ako lang ba hindi nakaintindi? Narrative iyan na ginagawang istorya para hanapan ng issue ng mga Amerikano. Binomba ng ano water cannon yung yung ano natin ah. Yung barko natin ah. So, ibig sabihin nakikipagkontsabahan na magkaroon ng ganong istorya. Eh, ang pagkakaalam namin, baste, no? ang pagkakaalam namin ay eh, kung kumbaga merong naging pag-uusap ang iyong ama no sa China na hindi pabor sa Pilipinas. O yung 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 ginawa niyang, o yung status ko na pagkain at tubig lang ang pwedeng ipasok doon pinagpatuloy niya at meron pang inaangal ang China ngayon sa tatay mo. No? Ang inaangal nila eh ang usapan daw tanggalin yung BRP Sierra Madre. Eh yun yung balita. Yun yung talagang parang medyo close do sa katotohanan. Etong narrative iyan na ginagawang istorya para hanapan ng issue ng mga Amerikano ang lugar na iyan dahil trade route iyan ng China papuntang India at Atlantic Ocean. It's not about you being pro-American or you being pro-China. Ang hindi natin gusto dito ay masali tayo sa away na wala naman tayong kinalaman. Eh tayo, tayo mismo yung ano eh, nagkiklaim na sa atin talaga yung West Philippines. Sea. Bakit tayo hindi, bakit, wait, bakit ganun? Eh tayo yung mismo ano, tayo yung mismong kalaban ng China doon sa claim ng West Philippine Sea. Eh bakit wala tayong kinalaman doon? unless kung talagang yung West yung West Philippines eh yung mga isla doon talagang ipinamigay na. 'Di ba mga kababayan? Kayo po na intindihan niyo ba tong sinasabi ni Baste? Ang eh, mga kababayan eh. Ang layo. Ang alam po talaga natin diyan mga bossing, oh. Gustong i repair ng administrasyong Marcos, yung BRP Sierra Madre, kaya yung isang beses na pagpunta doon, mga boss, pagkain, tubig at pang-repair ang daladala. No? So ngayon, nalaman ng China, binomba, yung, binomba ng dalawang barko yung barko natin. Mga bossing, doon umiinit ng umiinit ang tension At kasama na daw po yung usapan ng Duterte administration at ng China na pagtatanggal ng BRP si Ramadre, Eh, hindi po talaga papayag ang mamamayang Pilipino dyan. Hindi <coughs> po ba? Hindi talaga ibibigay ng mamamayang Pilipino yan. Oh. Kaya itong sinasabi mo na narrative lang yan, istoryahan lang yan, parang malayo. Mahirap, mahirap pong paniwalaan, di ba mga kababayan? O oh, siguro iniiwas ni Baste, no? iniiwas ni basta yung sisi sa kanila kay Pangulong Duterte. Kasi mga boss, yung pag yung pagsang-ayon niya dun sa status ko ni dating Pangulong Duterte. Eh, eh pwede mo nang sabihin yun na yun ang isa sa dahilan kung bakit tuluyan ang mabubulok, masisira at mawawala na sa atin ang West Philippine Sea. Hop! Sabihin nung ano, grabe naman, nabulok lang, nawala lang mawawala na yung West Philippines. Eh. Yan sasabihin ng mga DDS eh. Bakit hindi? Domino effect yan. Di ba? O, oh, pumayag siya. Pumayag si dating Pangulo Duterte. Status ko. Tubig at pagkain lang. Hindi pwede i-refer yan. Okay. Hanggang sa tumagal ng tumagal, yung sira, lalong nasira, lalong um, nabulak na nabulok, lumaki yung sira, mga bossing, puro sira. Ano? Oh, ano tapos niyan? Wala na. Lubog, tunaw. Guho na. So wala nang pwedeng pagbantayan yung mga kasundaluhan natin. Oh. Lagi kong sinasabi to ha sa aking vlog. Nakapagkawala na, na yon at hindi pinap, hindi nga pinapayagan yung maliliit na pang-repair ng barko na yon. Akala nyo ba papapasukin yung panibagong barko kung maglalagay tayo no? Hindi na po papayag yan. Dahil ang gusto ng China, mga kababayan, eh yun. No? Antayin lang. Siguro ang pausapan niya nga ng mga yan niya eh. Ng mga Chino eh. Ng mga Chino eh. Antayin natin ano, mabulok yan. Kasi bawal naman, bawal dos ayon sa pag-uusap eh. Hintayin natin mabulok yan. Oh, tapos na ang problema natin na hindi talaga papayag ang ating pangulo sa ganun. Hindi papayag ang pangulo, no? Na sumang-ayon doon sa lugi tayo. 'Yun ang katotohanan baste. Hindi yung medyo paikot mo, paikot yo sa iyo, hindi namin maintindihan eh. Paano kaya paano kaya ano uh, maipapaliwanag to, no? Ng mga DDS vloggers? Hi crash sabi nung ano nung misis ko <laughs> ayan na dyan paano kaya ipapaliwanag ng mga DDS vloggers ito mga kababayan anyway pumunta tayo doon sa pang ilang ba to pang lima yung pang lima natin topic mabilis lang mga boss ha siguro mga apat na minuto limang minuto dahil medyo gabi na din po at maaga tayong gigising yung pang lima yun niya yung pakiramdam natin na halos na gamit lang no nagamit nila yung governor na gustong mai mai kumbaga maiparinig sa taong bayan yung kanyang mga dahilan kung bakit hindi siya dapat mabigyan ng ano preventive suspension pero kinain yung oras ng mga tatakbo sa pagka senador kinain yung oras ng mga maninira lang sa gobyerno kinain yung oras ni Patalyon Alvarez na sasabihin lang eh um, hinihimok po yung mga kasundaluhan natin para lumabal sa gobyerno. Ayun, kawawa yung governor Hindi man lang masya hindi ma kasi nung time na niya wala nang tao eh. No. <laughs> wala na pong tao mga kababayan. Okay? So, 'yun lang po, 'yun lang po muna ang pag-usapan natin kasi na-discuss ko na din po 'to nung isang araw. Uulitin ko po ha, ah, ang tanong mga bossing. Ang tanong mga bossing, Natingin tingin nyo ba dapat na makasuhan si Pantalyon Alvarez no ng sedisyon dahil dun sa panghihikayat niya no pagsigaw niya sa mic o pagpapalabas nila sa buong Pilipinas nung no, maisog na yon na yung hinihikayat nila ay lumaban sa gobyerno o magtanggal ng suporta sa gobyerno. O, tumaga, uh, maging realistic tayo. Hindi yung lumaban sa gobyerno. Magtanggal ng suporta sa gobyerno, mga kababayan. Kayo po, ilagay nyo na lang dyan sa comment section, mga bossing. At dun sa mga kakapasok lang po, eh, pwede nyo naman pong panoorin itong last stream na to ng replay, mga kababayan. Muli po, ako'y matutulog na. Ma'am uh, Ma Crisrol, salamat po sa eh, unang-una ka dito. Ako'y matutulog na po. Ay, eh, maraming salamat and God bless po sa ating lahat. Sir Ed Harry, shout out sa iyo.